Hello everyone! Kumusta po kayo? I'm sure karamihan po sa inyo ay busy sa inyong mga kusina. Dito sa Binyan, isa sa pinagmamalaki namin, kasi dito wala masyadong fast foods, ngayon na lang nagkaroon. Isa sa pinagmamalaki namin ay Binyan style pork chop. Ano yan? Napakasimple. Pinritong pork chop, sinangag, pritong itlog, suka na sausawan. Ano ang special dyan? Wala talagang sikreto. Ang nagpapaspecial sa aming mga luto dito sa Binyan ay yung pagiging straightforward ng aming mga putahe. Gumagamit po kami ng mga simpleng ingredients, very straightforward, but quality. So ngayong hapon, ituturo ko sa inyo Binyan style pork chop na napakasimple and of course, as always, using ingredients that you can easily source in your pantry or in the local grocery store. So nagsisimula ako dito with bawang Tagalog. Ano ang bawang Tagalog? Mas maliliit yan. Normally marami yan sa Ilocos. Okay? Bihira na yung gumagamit ng Tagalog na bawang kasi nga medyo pricey. But in Binyan cooking, this is very essential. So makikita mo, I'm pounding it kasama yung balat. Kasi ang lasa ng bawang, all the aroma, the flavor, nasa balat yan. Ilalagay ko yan in, this is simmering water. So makikita nyo dito, yung tubig umuusok lang. Okay? Umuusok lang yung tubig. Huwag mong i-full boil. Kasi if you bring it to full boil, uurong yung pork chop mo. Meron ako ditong 3 kilong pork chop and maglalagay ako dito sa tubig ko ng konting suka. I'm using cane vinegar. But if you don't have cane vinegar, you can use plain white vinegar. You put mga half a cup of vinegar. And then I put black pepper. Mga half a tablespoon of black pepper. And around 2 tablespoons of salt. Yung tubig, walang sukat. You put enough water, just enough to cover the meat, yung pork. So ito yung pork chop na ginagamit natin, skin on, may konting buto. Apparently, we don't get pork chops from the supermarket. Kasi pag pumunta ka sa palengke dito sa amin, sa palengke ng Binyan, pag sinabi mong pork chop, Binyan style, alam na nila kung anong cut yung ibibigay sa'yo. Okay, so you just put all the meat. And then you will just simmer it for around mga 20 to 30 minutes. Just until almost tender na yung baboy. Again, do not bring it to a full boil. Kasi pag masyadong malakas yung kulo ng apoy, uurong yung karne mo. So, isa-stir mo siya, haluin mo occasionally para even yung cooking. Pwede mo din takpan. And then, babalikan natin to after 20 to 30 minutes. Okay, so after 20 to 30 minutes, hinango ko from the boiling broth yung ating pork chop. Ito na yon. And kukunin ko din dito yung mga bawang, ihahalo ko sila dyan. Para kasama pagprito, mas magiging malasa yung mantika mo. Don't worry, maski iprito mo yan, hindi yan masusunog kasi well-soaked yung iyong garlic. So, pag napakulo na yan, naghiwalay ako dito ng mga 5 pieces na ready ko nang iprito. I'm going to turn on my stove, medium fire, and then maglalagay ako ng oil. It's very important when you're frying Binyan style liempo, huwag kang gumamit ng non-stick pan. You can use aluminum or you can use stainless para talagang brown na brown yung labas. Kasi the idea, since the pork chop has already been cooked, iluluto mo na lang siya in high flame to produce a Maillard. When you say Maillard, yung browning
dun sa labas ng karne, pati yung browning dun sa taba nung pork chop mo. So the caramelization, yun yung magbibigay talaga ng unique flavor while keeping the inside of the pork chop soft and moist. So kumbaga dito, yung labas na lang talaga yung niluluto mo, tinutusta mo na lang. And you have to prepare a lid kasi there's a chance na magtalsikan yan since fatty and acidic yung iluluto mo. Okay? So you want to wait for your stove or for your pan to get really hot bago ka magsimula magsalang. So kung makikita nyo ng malapitan, minano-mano ko din, ginugupit ko yung fat kasi kung hindi, makikita mo katulad nito, ayan o, yung naka-shrink siya kasi yung laman is nakadikit dito sa taba. Okay? So pwede mo yung gupitin mano-mano para mag-flatten ulit yung iyong pork chop. Binyan style pork chop, hindi po nilalagyan to ng flour. Ayan. So, medyo mamimilansik yan. Kaya tayo merong naka-ready. This is our lunch. So, sasabihin ng mga basher ko, bakit kinakamay mo yan? Kami naman po ang kakain nito. And 3 pieces nito sa akin. Okay? So, pag namimilansik, you get your lid. You cover it. Mga 2 to 3 minutes per side. Okay, I'm being careful kasi namimilansik. Pero ayan, you want both sides to brown. So, ibabaliktad mo siyang ganyan hanggang both sides nagba-brown. Yung fat, you want to keep the fat medyo malambot. See? Oops! You have to be careful. Talagang pumipilansik siya. I remember, dati, if I'm sure many of you are familiar with the famous Tuding's pork chop. So, the famous Tuding's pork chop is, ang ginagawa nila, sila mismo yung nagluluto talaga. They started like that, na sila lang talaga yung nagluluto. Pag pinapanood ko si Aling Tuding, sa malaking wok siya nagpiprito ng pork chop and then meron siyang naka-ready pakit doon. Pag nga namimilansik na yung pork chop. Yan yung sinasabi kong Maillard formation, yung caramelization while you are frying. So I better put the lid on. And okay, so this is ready. You don't want to over fry it kasi the pork is already cooked. Gusto mo lang talagang mag-brown yung labas. Kung gusto mong mas tostado, pwede mo pang tostahin ng konti. Pero to me, okay na yan. So makikita mo, the fats are still very, very soft. Okay? So syempre, a Binyan style pork chop is not complete without the sinangag. Makikita mo, pinawisan ako kasi challenging lutuin yan. So to make the sinangag, you need a wok like this. And yung mantikang pinagprituhan mo nung baboy, this is the same oil that you're going to use to make your sinangag. Ilalagay ko siya dito, pipiliin ko lang yung bawang. Ito yung bawang na nanggaling dun sa pinagkuluan ng liempo. Yung mga bawang na medyo hindi sunog, yun ang isasama mo. Huwag mo isasama yung medyo brown na because magiging bitter. And of course, you need to add additional bawang. I'm using bawang Tagalog pa rin para talagang masarap. And then of course, a successful sinangag, kailangan gumamit ka ng day-old rice. But since wala kami noon and earlier lang namin naisipan na gusto namin pork chop ang kainin, tinapat ko lang to sa electric fan para mabilis lumamig. Pag nagpo-brown na yung bawang mo, when it starts to brown, ilagay mo na yung iyong kanin. If you're wondering, nilagay ko talaga yung, tatanggalin ko yung medyo nagba-brown, yung galing dun sa pinagkuluan. Sinama ko talaga yung balat because again, all the flavors are in the balat. You put your rice.
So this is just really typical sinangag. Bawang lang and salt. And of course, you can add additional oil. And then you put salt. Diba? When you salt daw, kailangan ganon. Okay? So, dukot ka and then buhos mo agad. It has to be done with full confidence. Pag nag-aasin ka. So, hindi na uso yung ganyan mag-asin. Hindi ka daw confident sa kitchen pag ganon ka maglagay ng asin. Okay, so you see, the Binyan style sinangag is talagang buhaghag na buhaghag. Kung ang ginamit kong kanin dito is day old, mas buhaghag pa yung kakalabasan nito. Okay, so ito, luto na yung sinangag. Mag-plate na tayo. You put sinangag, ayan, talagang kinakalat lang nila yan. And madaming kanin. And then pork chop. Put it there. Because this is mine, gusto ko dalawa. Para high protein. And then you put also egg. Ayan. Yung isang egg, ipapatong ko dito on top of the rice. Kasi medyo malasado pa yung gitna niya. Pag binuksan ko siya mamaya, mag-ooze in yung yolk. And this is garlic, and this is chili flakes. This is how we serve Binyan style pork chop. Meron lang tayong plain na suka, minsan nga wala talagang bawang, pero I like to put garlic, and I like to use cane vinegar, and chili flakes. So paano namin kainin yan? Yung chili flakes or chili powder, ilagay mo sa iyong suka. Kukuha ko ng kutsara tinidor. And then, ayan, you see? Ihahalo mo yung yolk dun sa kanin. Babasagin mo yan. So, this brings a lot of good memories. Especially pag dati after school, pupunta kami sa Tudings, kay Aling Tudings, or minsan sa Atoys. By the way, Tudings and Atoys, sila yung dalawang competitors, but they're actually very good friends. And kung tatanungin mo ano ang mas masarap, wala. Pareho silang masarap na masarap. So what we normally do is, pag may schedule itong gantong linggo, magpabili tayo sa Tudings, next week magpabili tayo sa Atoys. Both eateries, matitikman mo talaga ang lasa ng Binyan. So you see ito, and then kukuha ka ng suka dito, more chili flakes. Sana may coke, no? And then, ayan, ganyan kalaki talaga yung bite na kakainin mo. So, hindi ako kumakain ng carbs for the past few weeks, pero sino ba ang makakahindi dito? Buti pa yung pork chop, walang sabit. Ang lambot, and you taste all the natural flavors. Hindi complicated. Mas complicated pa kayo ng ex mo kaysa dito sa pork chop na to. It's very honest, very straightforward. Matitikman mo yung natural flavor of the pork, the garlic, yung kanin, the eggs, and the very straightforward vinegar. So ano pang gagawin mo? Umorder ka na kung meron delivery ng karne, and ensure the other ingredients are nasa bahay mo na, nasa pantry mo. Kung wala kang bawang Tagalog, pwede na yung ordinaryong bawang. Mag-enjoy ka lang. Bye!